Tulad ng sinasabi ko sa aking previous videos that I am going to update you from time to time the performance of the devices that I am reviewing here on this channel para at least aware kayo at meron kayong idea whether or not bibili kayo or hindi sa mga devices na pinifeature ko dito. And these two devices are the Xiaomi Automatic Soap Dispenser. I bought this separately about 3 months apart in 2021 and 2022. Bale, isang taon lang ito. Automatic because when you place your hands under the spout, automatic siyang magti-trigger ng sensor and it will dispense automatically the soap. Pero hindi na to gumagana ang dalawang devices na ito. Maayos pa kaya ito? Mag-subscribe muna kayo at mag-share ng super thanks to support this channel. Kung gusto niyo malaman kung paano buksan ang cover ng dispenser para sa repair, panoorin niyo yung latest video ko about it, kung paano siya buksan. Meron itong sikreto paano buksan ang cover. Just click the link above or in the description. These devices are powered by 4 AA batteries. But for this test, I am using a power adapter. Okay. So pareho yung symptoms ng dalawa. Papakita ko sa inyo. And I'm going to use my adapter here. This is set at 6 volts or around 5.75 volts. So this is a 6 volt dispenser. So try natin. Pareho kasi na yung problema. Ito yung battery terminal at saka yung battery terminal ng negative dito sa kabila. So we'll try. Turn on natin. Okay, kita nyo, nag-on siya. Pero, wala. Hindi siya maanda. Then, turn off natin. O, bigla siya nag-shut off pala. Okay, nag-on na yan. Then, we can turn it off. Yun, nag-orange siya. Then, we can turn it on again. But, kung try natin dito sa sensor niya, nakita nyo, biglang nag-off yung lights niya. Okay? So wala, hindi siya nagpa-function. Sa kabila naman, try din natin. Turn on natin. Okay, kita nyo, nag-on siya. Then, we can also turn off. So nag-orange, so nag-off na yan. On natin ulit. Then, lagyan natin ang ating kamay dito sa dispenser niya. Nakita niyo, nag-blink yung light, then nag-shut off siya. It looks like there's a short circuit inside that causes the circuit to turn off. Kaya wala, dead siya. Pareho siya ng symptoms. And this one, ito ay yung unang nasira several months ago. Then, pagkatapos ito lately, hindi na rin siya gumagana. Buti na lang, nakabili ko ng iba pang bagong dispenser. Ito yung bagong dispenser na nabili ko. Ito yung Xiaomi Dispenser Pro. Okay, kita nyo? Okay, Pro siya. May timer dito. I have a review on this. Please check my review para makita nyo. So what I'm going to do now is to isolate the problem. Isa-isahin kong buksan to. I'll check the circuit, the motor, kung umaandar ba o hindi ang motor. Okay. So ito na. Ito yung motor niya. Nakita nyo. This is the power supply here. Then dito dadaan yung supposedly dadaan yung soap. So meron siya ditong sa loob ng tube at dito papasok ang soap. This is a 4-volt motor. I don't know kung mababasa niyo, dito na sa markings siya. May nakasulat dito 4 volts. Okay. So, yung power supply natin ay ilagay natin sa
4 volts. My power supply is adjustable. So ngayon, it's 5.74 volts. So gawin natin 4 volts siya. Try lang natin at 3.77 volts. Tingnan natin ang motor kung aandar ba. Direkta ang motor. So hindi siya dadaan sa circuit. So ito na. Umandar siya. I don't know, may rinig nyo. Mahina. Takasan natin ng konti. Ang supply natin is about 5 volts. So narinig nyo, may umandar yung motor. So okay yung motor niya. Ito naman ang itry ko sa kabila. Okay, ito na yung motor niya. Pareho lang actually ang configuration niya sa loob. Ang nagkaiba lang nito, itong yung circuit board niya. Ang circuit board niya dito, kasama na rin dito yung power supply niya. Yung unit ng power supply. Ito naman is very compact. Lahat ng components niya yan, dito na pati na power supply. Naka-onboard yung mga nasa printed circuit boards, naka-attach directly yung mga parts niya, components niya for the power supply. Ito naman, may kabilang siyang circuit dito. Itong nagmukhang letter T para sa power supply niya. So, mas compact ito siya. You see? Umanda siya. Nag-dispense pa ako ng natirang soap. So, it's not really the motor ang may problema, kundi itong dalawang circuit na ito, which is the hardest part because it's not mechanical, it's electronics. So, hahanapin natin kung anong problema. Kung makikita natin. So, binalik ko ulit yung motor at saka yung circuit board, and dito ko kinoconnect sa battery mismo na ang power supply natin. At titingnan nyo, i-on ko to isa. On siya, then I can turn that off. That's off. Then I can turn it again. Pero pag ilagay ko yung kamay ko under the sensors, tingnan nyo, nag-blink siya ng sandali at namamatay na siya. Okay? Ito naman, doon sa kabila, try natin yung isang dispenser here. I-on natin. That's on. Off natin. That's off. On natin ulit. Then, lagyan natin ang ating kamay sa baba ng sensor. Ganon din siya. Nag-blink siya. Parang meron siyang short circuit. Kung titingnan natin ang mga components, walang signs na ito'y nasira or bumigay. By mere inspection, we cannot arrive at any conclusion kung ano ang sira sa circuits. Testing the onboard components is tedious. For now, wala akong idea kung paano ayusin ito. Wala sa manual ang symptoms na nakita natin sa dalawang dispensers. Wala sa troubleshooting guide yung biglang iilaw ang pilot light at mamamatay agad ang unit once ma-trigger ang sensor. Ang nasa list ng fault ay ang indicator does not light up at yung quickly blinking orange. Ngunit wala yung hinahanap natin. Tulad ng pag-aayos ng ibang appliances and devices, troubleshooting takes time and lots of patience. So, antayin ko na lang ang panahon na magkakaroon ako ng information or idea how to repair or fix these soap dispensers. Sana yung pro version na nabili ko lately ay hindi magganito. If you have same experience or idea how to repair these soap dispensers, please comment below and share your knowledge to other people. Daghang salamat. Ako si Jun Tariman. High-tech na bye.